Kalkalin natin ang mga relief goods sa kitchen. Tara! Oops! Teka. Bago magkalkal, this is Max with you again for another episode of Tipid Serye. And welcome to... Ngayong araw na to, titingnan natin kung ano ba ang laman ng mga relief goods para malaman natin kung ano-ano ang mga recipe, ang mga ulam na pwede natin gawin mula sa bag na ito. So parang bag rate tayo ngayon, pero relief goods edition. Don't forget to subscribe and hit the notification bell. So ito yung mga bag na pinamigay ng ilang mga Bahrainis at ng ilang mga Filipino organizations. Isa-isahin natin. Una, itong bigas. Ayan. 5 kg Indian biryani rice. Next, tingnan natin ang laman ng bag na ito. Oy, may sardinas. Siyempre, hindi nawawala sa mga Pinoy. May mga noodles, pansit canton, at may kalahating tray na itlog. Wow, hindi na masama, 'di ba? Eto, ano naman kaya laman ito? Malamig-lamig pa. Ayun, 2 frozen chicken. Sige, lagay muna natin sa freezer to. Sunod ay itong bag na ito. Mabigat-bigat. Ano kaya laman nito? Tingnan natin. Ayun! Uy, may talong. Biruin mo yun. At maraming carrots. Nako, kabibili ko lang kahapon. Sa bagay, pwede naman yun itanim. At may 1 kilong sibuyas. Ito, ano kaya to? Pulses and spices. Naku, i-research ko na lang kung paano lutuin to. At may isa pa, ano to, munggo? Bird? Akala ko patuka sa ibon. Green peas pala. Sige, research natin kung paano lulutuin ang mga ito. Sige, next bag tayo. Parang nahuhulaan ko kung anong laman ito. Mukhang may mantika. Ayun, may mantika at may chips ahoy. Ang bongga. Salamat, may chips ahoy. At maraming mantika. Yes. Ngayon may kape. Nescafe kape. At may ano to? Evaporada. Partner ng kape. At syempre meron ding asukal. 1 kilo. Not bad. Salamat po. Ayan po yung lahat ng laman ng mga relief goods bag na galing sa group ng Bahrainis and ng isang Filipino organization. Ngayon pipili tayo, hanap tayo ng pwedeng lutuin ngayong tanghali, pang-ulam. So eto na, nakapili na ako ng pinakamadaling lutuin. Eto ang ingredients na kakailanganin natin. Pinili ko yung mga pinakamalalaking sibuyas kasi yun ang magandang gawing onion rings. At agad na balatan ito, wag na magpatumpik-tumpik pa at hiwain ng hindi naman masyadong manipis, yung sapat lang. Pagkatapos ay paghiwa-hiwalayin ito, unahin natin yung malalaki. At yun namang mga maliliit na piraso na katulad nito, itabi lang kasi isasama natin yan sa mixture mamaya. Pampalasa. Then, pinuhin na natin yung mga piraso na hindi natin gagawing onion rings. At ito namang bell pepper, kumuha lang ako ng kapiraso kasi napakarami nun kung uubusin ko yung 1 buo. At katulad ng sibuyas, pinuhin din ito. Mas maliliit ang gayat, mas maganda. Eto, naisip ko lang magdagdag ng dahon ng sibuyas kasi para mas malasa at mas makulay. Ngayon naman ay batihin na ang mga itlog. Bigla ko lang naisip na pwede pala itong haluan ng meatloaf para medyo meaty yung dating. Ito ay galing dun sa nauna pang relief goods. Ayan, ganyan ko siya binubuksan kabilaan para madaling kunin yung laman. Wala kaming can opener kaya kutsilyo lang ang gamit ko dyan. Kung hindi kayo sanay ay huwag tularan mga kaibigan. Ayan, nakalabas na. Naku, nung mga bata pa kami, unahan kung sino makakakuha ng mga makakapal na hiwa. Katulad nito, naku, kung sino yung una makakita, kanya yun. Hiwain lang po ng pino, pero kung gusto nyong durugin, pwede rin. Ayan, from beef loaf, naging corned beef na.
Sunod ay ihalo na ang lahat ng mga ingredients na tinadtad natin. Hindi ko ubusin yung sibuyas kasi napakarami na. O diba ang gandang tingnan? Makulay ang buhay ng ating mixture. Huwag kalimutan ng paminta at napakakonti lang na magic sarap. Ngayon ay magpainit ng konting mantika at isa-isang ilagay ang ating mga onion rings. Pagkatapos ay marahan o gently na ilagay ang ating mixture sa loob ng mga rings na ito. Medyo may mga lalabas dyan kasi makakalusot talaga. Pero tingnan natin mamaya kung anong kalalabasan nito. Pagkatapos ay balik na rin naman para maluto ang kabila. Yung natitirang mixture ay pwede natin gawing torta. Ayan, meron na tayong stuffed onion rings at torta. Hindi ba makulay? Masarap pa. Ayun, sarap na sarap sa sarili niyang luto. Pero totoo, try nyo, masarap talaga. Well, iba-iba po ang laman ng mga relief goods. Marami pa pong ibang pwedeng gawin. Depende sa relief goods na matatanggap mo. Kaya wag na po tayong magreklamo kung ano man yung natatanggap natin. Let's try to have a very grateful heart. Magpasalamat po tayo ano man po yung natatanggap natin, maliit man o malaki. Kasi ito yung panahon na dapat ma-appreciate natin yung kahit maliliit na bagay. Kung hindi nyo talaga maiwasang magreklamo at kating-kati talaga kayong magreklamo, huwag nyo na pong iparinig sa mga anak nyo. I'm sure, ayaw nyo na lumaki ang mga anak nyo na mga reklamador. Okay ba? So instead, ang marinig nila ay yung pagpapasalamat at matutuwa kayo. Makikita nyo na ang mga anak nyo ay magaling magpasalamat kahit sa mga maliliit na bagay. Shoutout muna kay Nadine Bedanya Mantes dyan sa Canada. Hello po sa inyo at sa inyong family. God bless you. Yan, nawa ay nag-enjoy kayo sa ating chikahan with konting luto today. God bless you all and stay safe. Hanggang sa muli. Ciao!